Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tating. Taong 1980, La Trinidad, Benguet. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan sila Tating malapit sa sementeryo. Sepulturero kasi noon ang kanyang ama, kaya imbis na lumayo pa sila, doon na nila piniling manirahan sa libingan ng mga patay. Ayon kay Tating na, wala namang problemang manirahan sa lugar. Kung iisipin, mas tahimik doon kumpara sa baryo. Wala rin kayong kapitbahay at higit sa lahat, malayo kayo sa gulo. Magmula noong nagkaroon ng sariling kamalayan si Tating, doon na sila nanirahan sa sementeryo. Dahil sa nasanay na siya mula noong bata pa, kung kaya't hindi na siya natatakot o nababahalang umuwi sa kanila ng 10 oras. Bagaman mahirap ang kanilang pamilya, simulat sa pool, meron na siyang nararamdamang kakaiba. Yung tipong may mga sikretong itinatago ang kanyang pamilya sa kanya. Hindi naman niya malaman kung ano ang bagay na yan, gawa ng wala namang kakaiba sa ginagawa ng kanyang mga magulang. Yung kanyang ama hamak na sepulturero lamang, habang yung kanyang ina naman, sinasahuran ng barangay tuwing naglilinis yun sa kalsada at naghahatid ng mga ipinapadala nila. Sa loob ng humigit 1.5 dekada, naging katulong siya ng kanyang ama sa mga gawain nito. Minsan, may mga pagkakataong isinasama siya nito tuwing merong libing, pero madalas iniiwan siya nito sa kanilang bahay kahit gusto niyang makatulong. Dahil sa estadong yon, hindi maiwasang magtaka ni Tating ukol sa kung ano ang dahilan ng kanyang ama kung bakit madalang lang siya nitong isama kapag merong inililibing na patay di kalayuan sa kanilang tahanan. Aminado naman kasi siya noong makakatulong siya, kaya walang rason para pagbawalan siya nito. Magmula noon, naging palaisipan na sa kanya ang ganoong bagay hanggang sa dumating ang puntong merong isang pangyayari ang talaga namang tumatak sa isipan niya. Isang hapon, pagising niya, nasipat niya ang kanyang ama na naghahanda ng mga gamit nito sa trabaho. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, agad naman siya roong nag-abisong sumama, pero sa kasamaang palad, tumanggi yun sa alok niya. Ayon sa ama niyang yon, mas mainam na manatili na lamang siya sa kanilang pamamahay para mabantayan niya ang mga kapatid nila. Dagdag pa nito na, kahit malaki na ang kapatid niyang sumunod sa kanya, kinakailangan niya pa rin yung pagsilbihan sa kadahilan ng hindi pa yun gaanong marunong magluto o maglinis ng kanilang tahanan. Nang marinig naman yon ni Tating, agad naman siyang napaalma, gawa ng sa tono ng pananalita nito, animoy aabutan sila ng hapon sa pagsesemento ng puntod. Dahil sa pangyayaring yon, naglakas loob na siyang sagutin ito nang sa gayoy magawa rin itong malaman ang kanyang nararamdaman. Tay, hindi naman ho siguro tayo aabutin ng gabi roon. Tsaka isa pa tay, maglilibing lang naman eh. Gusto ko lang naman tumulong. Bakit hindi mo ako kayang pagbigyan? Seryosong wika ni Tating sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bahagya naman yung natigilan sa tinatrabaho nito na para bang hindi yun makapaniwala sa mga narinig niya. Maya-maya pa, iritable naman yung nagwika sa kanya ng, "Basta sundin mo na lang ang pinapagawa ko. Huwag ka nang magtanong ng magtanong. Trabaho ko ito at wala kang karapatang tulungan ako kung hindi ko gusto. Pumunta ka na ng kusina. Asikasuhin mo roon ang mga kapatid mo." Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman yung lumabas, bitbit ang mga gamit nito. Paglabas nito ng pinto, tahimik naman yung pinagmasdan ni Tating hanggang sa masipat niya yung kumuha ng kadena, kalakip ang 2 piraso ng talibong
na walang hawakan at nangangalawang na. Pagbitbit nito ng kanyang ama, dali-dali naman yung umalis, kung kaya't ang ginawa niya, hanapin ang mga kapatid niya upang kausapin ang mga ito. Noong una, hindi pa pumapayag ang mga kapatid niyang yun sa nais niyang mangyari, pero hindi kalaunay napilitan na din yung sumang-ayon. Makalipas pa ang ilang minuto, dali-dali naman siyang umalis ng kanilang bahay para sundan ito. Sa kanyang paglalakad, paulit-ulit niya pang hinanap ang daang tinahak ng kanyang ama, gawa ng hindi niya mawari kung saang direksyon yun pumunta. Maya-maya pa, nasipat na lamang niya itong mabilis na naglalakad patungo sa dulong bahagi ng lugar kung saan nakatipon ang iilang mga taong nakasuot ng kulay itim na damit. Habang binabagtas niya ang daan papalapit, doon niya napansin ang konting bilang ng mga taong nakikilibing. Akala nga ni Tating noon, isang batang sanggulangan na matay, subalit nang makalapit na siya, doon niya napagtanto na isang matandang lalaki pala ang yumao. Habang pinagmamasdan niya ito, pasimple naman siyang nagtago sa isang puno para malaya niyang mapagmasdan ang mga bagay na gagawin ng kanyang ama. Pagkaraan pa ng ilang minuto, matapos mag-alay ng panalangin ng mga mahal nito sa buhay, laking gulat na lamang niya nang biglang wasakin ng kanyang ama ang nicho nito. Dahan-dahan itong inilabas doon ng bangkay na parabang yun lang ang ililibing nito. Matapos namang mailagay ng kanyang ama ang bangkay ng yumao sa loob ng puntod, dali-dali naman itong ipinako sa magkabilang parte ng libingan ang dalawang pakong halos kasing haba ng kanyang braso. Nang may sakatuparan niya na ito, doon na nito inilagay ang kadena, kalakip ang dalawang talim ng talibong. Pagkagapos ng kanyang ama ng mga bagay na yun sa patay, dali-dali naman itong sinimento ang puntod. Maya-maya pa, nag-umpisang magsinangis ang mga taong nakilibing na parabang doon pa lamang naganap ang kanilang huling pamamaalam. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, kitang-kita ni Tating ang estado ng kanyang ama habang pinagmamasdan ang mga taong nagluluksa. Kalahating oras pa noon ang lumipas, nagsialisa na ang mga taong yon hanggang sa isang matanda na lamang ang natira kasama ng tatay niya. Habang abala sa pag-uusap ang mga ito, doon na siya naglakas ng loob na lumapit, bakas sa pagmumukha niya ang katanungan na nangangailangan ng matinding kasagutan. Sa pagharap niya noon sa kanyang ama, seryoso naman niyang inilahad dito ang mga pangyayaring kanyang nasaksihan. Tay, nakita ko ang lahat ng ginawa mo. Anong ibig sabihin nun? Bakit tila yatang kakaibang paglibing ng matandang yon kumpara sa libing ng mga patay na matagal na ritong nakalagay? Sagutin mo ako, Tay. Hinding-hindi mo na ako maluloko ngayon. Seryosong wika ni Tating sa kanyang ama, pagsilay nito sa kanya. Dahil sa kanyang sinabi, bakas naman sa kanilang padre de pamilya ang labis na pagkabigla. Maya-maya pa, nang akmang sasagot na ito sa kanyang itinanong, bigla namang sumingit ang kasama nito. Dahil hindi ordinaryong tao ang namatay. Pasensya ka na, Tating, kung hindi ka isinasama ng ama mo. Sumusunod lamang siya sa mga sinasabi ko. Kung meron kang dapat kagalitan, ako dapat yon, hindi yung ama mo. Nang marinig naman ito ni Tating, hindi na siya nag-alangan pang humingi ng kasagutan ukol sa mga bagay na kanyang nasilayan. Dahil sa kanyang sinabi, hindi naman nag-alangan ng matanda na ilahad sa kanya ang lahat ng nalalaman nito. Ayon sa matandang yon, 3 klase ng tao ang nililibing nila sa sementeryo. Una ay yung mga pangkaraniwang taong katulad nila. Pangalawa ay yung mga albularyo. At pangatlo naman ay yung mga aswang na pinatay nila o hindi naman kaya'y namayapa. Bagaman hindi dapat ilibing ang mga aswang sa libingan,
meron pa rin yung mga kondisyong kinakailangang sundin. Naniniwala ang kaibigan ng kanyang ama, maaaring ilibing ang mga aswang at iba pang nagbabalat kayong nilalang sa libingan ng mga tao kung yon ang hangad ng antingerong pumaslang dito. Dagdag pa nito na, ang ganoong proseso, tinatawag nilang ikalawang pagpaparusa at pagbibilanggo sa nilalang na nagkasala. Sa pamamagitan ng paglapat ng mga matatalas na armas sa bangkay nito, mapipigilan nila yung mabuhay at makatawid sa kabilang buhay. Isa yon sa alam nilang parusa kung saan nagdudulot yon ng walang hanggang pahirap sa nilalang na pumanaw na. Mariin din itong inilahad sa kanya. Ang matandang kanyang nakita ay isang aswang na pinatay nila noong nagdaang gabi. Ipinagtapat din ito na lahat ng taong nakita niyang nakilibing ay purong mga antingero at mga albularyo. Nagsasama-sama ang mga ito tuwing meron silang pinapahirapan sa libingan para maibigay ang kanilang mga parusang siya namang tatanggapin ng nilalang na pumanaw na. Matapos naman itong marinig ni Tating, halos hindi naman siya makaimik sa kadahilanang hindi niya mawari kung totoo ba ang istoryang inilahad ng matanda o isa itong malaking panlilinlang. Dahil sa hindi maipagkakaila ng matanda ang pagdududa sa kanyang mga mata, nagdesisyon niyong subukin ang kanyang paniniwala. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, laking gulat na lamang niya nang bigla yung dumakot ng apoy sa hangin habang nagsasalita. Pinaikot-ikot niya ang bolang apoy na yun sa kanyang kamay na para bang yon ang naisip niyang patunay para maniwala si Tating sa lahat ng bagay na inilahad nito. Kung duda ka pa rin sa kakayahan ko, inaanyayahan kita mamayang gabi sa baryo. Isama mo ang tatay mo kung sakali mang nakakaramdam ka ng pagdududa dyan sa puso mo. Oh, mauna na ako sa inyo. Magandang hapon ulit. Wika ng matanda sa kanya matapos nitong mailahad ang mga katotohanan sa likod ng libing na nasaksihan niya. Nang makalayo na ito, pilit naman niyang hinintay ang kanyang ama na magsalita. Pakiramdam kasi noon ni Tating, isa yung pagkakamali, lalo pat hindi na dapat niya tinangkapan na panghimasukan ang mga ginagawa nito para lamang mabuhay ang kanilang pamilya. Maya-maya pa, pagsilay naman ito sa kanya, agad naman siya nitong inabisuhang tumayo na. Habang binabagtas nila ang daan papauwi, mariin naman itong ipinagtapat sa kanya. Totoo ang lahat ng sinabi ng matandang kausap niya kanina. Dagdag pa ng ama niya na ayaw naman niya sanang masangkot sa ganoong bagay pero hindi niya kayang mapahindian ang mga albularyong tumutulong sa kanila sa oras ng pangangailangan. Naniniwala rin ang kanyang ama, isa yon sa pamamaraan niya upang makapagsamba sa Diyos na kanilang pinaniniwalaan. Alam mo anak, mahabang istorya bago ko nagkaroon ng ganitong trabaho. Pilit ko tong inilalayo sa'yo dahil ayokong sumunod ka sa yapak ko. Ang pangarap ko para sa'yo, magkaroon ka ng magandang buhay at malayo sa sementeryong ito. Pero hindi ko alam anak, parang pinaglalaroan talaga tayo ng tadhana. Ngayong alam mo na ang tungkol dito, panahon na siguro para malaman mong lahat-lahat. Pagtatapat ng kanyang ama sa kanya. Matapos naman itong marinig ni Tating, hindi na siya naglakas loob pang sumagot ukol sa mga bagay na inilahad nito. Sa pagsapit ng 8:00 ng gabi, dahan-dahan na silang umuusad patungo sa baryo. Habang binabagtas nila ang daan, pansin na pansin naman niya ang iilan sa mga armas na dala ng kanyang ama. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, doon na nga nila narating ang isang kubo kung saan sa labas nito nasipat niya ang matandang nakatayo na para bang merong hinihintay na mga tao. Paglapit naman nila sa kinaroroonan nito, inabisuhan na sila nitong pumasok sa kubo na siya namang agad nilang ginawa. Sa pagpasok nila sa loob, doon bumungad sa kanila ang isang mahabang mesa
na meron ng iilang individual na nakaupo. Sa unahang bahagi nito, meron naman siyang nasilayang 2 matandang babae na nakatali sa pundasyon ng kubo. May mga busal din yun sa bibig at pinalilibutan nyo ng iilang mga sulo. Makalipas pa ang ilang minutong paghihintay, napuno na nga ang bawat upuan sa mahabang mesang yon. Maya-maya pa, nagkaroon na sila ng isang taimtim na pagdarasal na siya namang naging hudyat sa pag-uumpisa ng mga gagawin nila. Matapos nun, doon na pumasok ang matandang nasa labas para ibida ang 2 nilalang na nahuli nila. Ayon sa matandang yon, kilabot ng La Trinidad ang 2 nilalang na nasa kanilang harapan. Mga puro yung gabunan at nagmula pa sa isang pamilyang marami na ring napaslang na mga antingero. Dagdag pa nito na, ilang buwan din nilang hinanap ang mga nilalang na yon hanggang sa kusa na yung mahulog sa kanilang mga kamay. Ipinagtapat din ng matanda ang pagsasakripisyo ng iilang buhay ng kanilang mga kasama para lamang sa ikadarakip ng mga ito. Matapos naman itong ilahad sa kanila ang mga bagay-bagay, bigla namang napuno ng mga hiyawan ang buong lugar. Hindi naglaon, nang bumalik na sa pansamantala ang katahimikan, agad naman siyang sinenyasa ng kanyang ama na tumayo na. Pagsilay naman niya rito, bumulong naman yun sa kanya na aalis na sila sa lugar na yon. Hindi kasi roon magaganap ang proseso sa pagpatay ng 2 gabunan, lalo pat may iilang pamilya ang naninirahan di kalayuan sa lugar na yon. Nang marinig naman ito ni Tating, dali-dali naman siyang tumayo habang mahinahong sumusunod dito. Sa paglabas nila sa kubo, doon nila nasipat ang isang parte ng paanan ng bundok na merong iilang mga sulo. Nakikita mo yan, anak? Diyan tayo pupunta. Bilis-bilisan mo na sa paglalakad dahil mabibilis siyang mga kasama natin. Wika ng kanyang ama. Nang marinig naman ni Tating ang sinabi nito, agad naman niyang tinahak ang daan patungong bundok. Pagkaraan lang noon ng 10 minuto, narating na nga nila ang lugar kung saan doon bumungad sa kanya ang lahat ng mga panauhing kasama nila sa loob ng kubo kanina. Pagsilay naman dito ni Tating, halos hindi naman siya makapagsalita, gawa ng ang buong akala niya nauna sila sa mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, nasipat na lamang niya ang matandang yon na pinapaliguan ng langis ang 2 gabunan. Sa isang iglap, pagpalit anyo ng mga ito, agad naman itong pinuluputan ng kadena ang mga pakpak ng nilalang na yon upang masigurong hinding-hindi na ito makakalipad pa. Matapos itong gawin ng matanda, dali-dali naman niya yung pinakawalan na siya namang naging hudyat para sa iilang mga albularyo na yon ay palibutan. Habang nilalapitan ng mga ito ang 2, kitang-kita naman ni Tating kung papaano yon ambahan ng simbahan na merong mga lumiliyab na dulo. Nang mapagtanto naman ng mga gabunan na wala na silang magagawa kundi ang lumaban, buong puwersa naman nilang sinunggaba ng mga antingero na siyang naging sanhi para lumaban din ng mga ito. Sa bawat pagsunggab ng mga nilalang na yon, nagsisipalakpakan ang mga albularyo na parabang itinuturing lamang nila yung palaro. Nang masipat naman yun ni Tating, hindi niya maipagkakailang lubos siyang naguguluhan sa mga pangyayari. Pakiramdam niya kasi, malayong malayo ito kumpara sa mga naiisip niyang paglalaban ng mga albularyo at aswang. Makalipas pa ang ilang minuto niyang pagmamasid, doon niya nasilayan kung papaano undayan ng sibat ng mga albularyo ang 2 gabunan. Pagtarak ng umaapoy na sibat sa balikat ng isa sa mga ito, bigla naman yung umatungal, sabay pilit na iwinawaklit sa kalamnan nito ang talim ng sibat na unti-unting tumutupok sa kanilang mga katawan. Hindi naglaon, nagawa namang mahila ng gabunan na yon ng sibat na siyang naging sanhi
upang umatras ang albularyo na siya namang may hawak dito. Matapos naman itong masipat ni Tating, bahagya namang nabaling sa kanyang ama ang kanyang paningin nang marinig niyang kinakausap siya nito. Ayon dito, isang katuwaan at paligsahan ang mga nakikita nila. Kalimitan yung ginagawa ng mga albularyo tuwing may nahuhuli silang mga kalaban. Dagdag pa nito na, sa pamamagitan ng pangyayaring yon, magagawa nilang malaman kung sino ang mga albularyong sasabak sa mga susunod na misyon. Naniniwala kasi ang samahang kinakaaniban ng kanyang ama, yun lamang ang nag-iisang paraan para malaman nila kung sino ang nararapat para sa susunod na gagawin ng kanilang pangkat. Ipinagtapat din ito sa kanya. Matagal na panahon na nilang isinasagawa ang ganoong pagtatanghal. Nang marinig naman ito ni Tating, unti-unti na siyang nagkakaroon ng kasagutan sa lahat ng kanyang katanungang umiikot sa kanyang isipan. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, nasipat na lamang nila ang 5 albularyo na nahuli na ang 2 matandang gabunan. Sa estado ng mga nilalang na yon, parang hindi na ito mabubuhay pa. Bukod kasi sa lasug-lasug na ang mga paa at kamay nito, kitang-kita rin niya ang napakarami nitong hiwa sa katawan. Bulag na rin ang mga nilalang na yon sa kadahilanang nasipat ni Tating ang mga talim ng sibat na nakatarak pa sa kanilang mga mata. Habang kinakaladkad yon ng mga albularyo, panay naman ang pag-aangil ng mga ito habang patuloy na humihingi ng tulong. Sa boses ng mga nilalang na yon, talagang maaawa ka, lalo pat kung yon ang unang beses mong makakita ng ganun. Ayon kay Tating, pakiramdam niya, nais niyang tulungan ang mga ito, subalit labis-labis lamang ang kanyang pagpipigil, lalo pat labag yon sa kagustuhan ng mga albularyong kaibigan ng kanilang padre de pamilya. Dagdag pa niya na, habang inilalayo ang 2 nilalang na yon sa kinaroroonan nila, kitang-kita niya ang pag-angat nito ng braso, indikasyon na humihingi yon ng tulong. Maya-maya pa, nang marating na ng mga albularyo ang mataas na parte ng paanan ng bundok, doon na nila inumpisahan ang kanilang ritual sa pagpatay ng 2 gabunan. Ang una nilang ginawa, ibaon sa lupa ang ulo nito para sunugin ng buhay ang pang-ibaba nitong katawan. Matapos nila itong buhusan ng langis, agad naman nila yung sinilaban habang masaya nilang pinakikinggan ang pagsigaw sa sakit ng 2 nilalang. Maya-maya pa, nang medyo maapula na ang apoy, muli nila yung hinila para balatan ng buhay. Sa loob ng kalahating oras, pinahirapan nila ng pinahirapan ang 2 gabunan bago yun mamatay. Ayon nga kay Tating, hindi makatao ang ginawa nila roon, subalit ayon sa mga albularyong nakasaksi, dapat lamang yun sa 2, buhat sa mga kasalanang ginawa rin nila. Sa paglalim pa ng gabi, doon na nga nagtapos ang ritual ng kanilang samahan. 5 albularyo noon ang napili para muli na namang humanap ng mga nilalang na mapaparusahan. Kinaumagahan ng sumunod na araw, isinama na si Tating ng kanyang ama para masaksihan niya ang kabuuan nitong ginagawa. Doon niya nakita na nilalagyan pala nito ng kadena ang leeg at paa ng mga nilalang na inililibing nila upang masigurong hindi na yon makakabalik sa namayapa nitong katawan. Inilapat din ito ang 2 talim ng sundang sa bewang at leeg nito, indikasyon na isinumpa ang mga nilalang na yon hanggang kamatayan. Sa paglipas pa ng mga taon, nang medyo nang hihina na ang ama ni Tating, siya na ang inihalili nito sa nakagisna na nitong trabaho. Bagaman wala roong nakukuhang salapi, patuloy pa rin niya yung isinasagawa alang-alang sa mga albularyong umaasa sa kanila. Natigil lamang ang trabaho niyang yon noong nagkaroon na siya ng sariling pamilya. Mula sa kanilang lugar sa La Trinidad, tumakas sila para baliin
ang tadhanang muntik-muntikan na namang maipasa sa kanilang mga anak. Pero alam mo, Pinuno, magpahanggang sa ngayon, hinding-hindi pa rin makalimutan ni Tating noong masilayan niya kung paano paslangin ng mga albularyo yung kilala sa kanilang lugar na 2 kilabot na gabunan sa La Trinidad, Benguet. Okay, opinyon ko sa kwento. Ngayon ko lang nalaman yun, no? Nasa sementeryo pala, meron 3 ng klase ng tao na ililibing. Yung una nga, tulad natin, yung mga normal lang. Pangalawa, mga antingero, albularyo, kung ano man. Tapos pangatlo, mga aswang. Ngayon ko lang narinig yun. Sobrang angas na itong kwento na to. Sayang lang, no? Kasi parang isipin nyo, kapag nakahuli sila ng mga kilabot o yung mga nakakatakot na alam nila na marami ng pinatay na lahi ng mga aswang, gagawa sila ng duelo laban sa mga albularyo na sa tingin nila na makakapalag doon. Ang tanong kaya ngayon, meron na kayang napatay yung mga aswang na nauhuli nila tapos sa grupo nila? Kasi malamang sa malamang hindi naman laging panalo tong mga antingero, albularyo eh. Kasi tinatansya pa nila, 'di ba? Kasi nga doon mamimili. Paano kaya kung sobrang lakas nung nahuli nila tapos isa-isa silang napapatay? Sino ngayon yung ipapadala nila? Parang pag ganun yung nangyari, ibang kwento na no? Kaso wala tayong kaganapan na ganun dito sa kwento na to kasi ang nanalo lang talaga yung mga albularyo. Siguro hindi rin ganun kabababaw yung aral nito. Sobrang lalalim tsaka sobrang lalakas. Isipin ninyo yung sumali lang sa usapan na kasama ng tatay ni Tating, yung nagpapaikot ng bolang apoy sa kamay. Sobrang angas ng tagpo na yon. Sayang lang kasi hindi siya gaano nabanggit sa kwento, pero sana kung siya yung lumaban, ang ganda sana no? Kaso hindi natin pwedeng baliktarin, iba-ibahin yung kwento. Ito yung kwento sa atin 'di ba? Tsaka yung lugar ng Benguet, alam ko diyan yung strawberry farm 'di ba? Once nakapunta na ako diyan, medyo may mga bundok-bundok na part pa. Isipin nyo year 2022, huling punta ko diyan, may mga bundok pa talaga. Paano pa kaya to 1980s? 'Di ba? Hindi natin masasabi. Pero overall, sobrang ganda ng kwento ni Tating. Medyo nabitin lang ako dun sa labanan kasi gusto kong makita yung kakayahan ng albularyo na may bolang apoy sa kamay. Angas lang talaga nun. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.